Nandito tayo ngayon sa Nonong Casto, Lemery upang muling magpaabot tulong sa ating mga kabarakos na nasalanta ng Bagyong Christine noong nakaraang taon. Dahil dito, nagsagawa ng donation drive ang Honda Cars Batangas at Hino Batangas kung saan humigit kumulang 50 households ang ating natulungan. Bilang bahagi ng ating layunin na patuloy na magbalik tulong sa komunidad, inulunsad ng Honda Cars Batangas ang Drive Change Campaign upang makalikom pa ng pondo para makabalik tayo rito at makapaghatid ng saya at pag-asa sa ating mga kapwa Batanggenya. Kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa mga kabarakos na sumuporta at nakiisa. At ngayon, samahan niyo kami as we give back to our community. Barako Drive, powered to give back!